Oh, nimbatog si Pico yun. Nakauyaw ni... Si Picoy ni, si Picoy. Si Picoy. Bil, ako picturean sila, Wachil. Dapat mo na atil, Chil. Kaya kung picturean, Chil. Tanaw, Chil, tanaw. Hindi kaya mong view dagat, oh. Natumba na kong Picoy. Dagan sa akong alaga, oh. Tigdula mo na siya, tigdula. Ay, nagkadlok, kumubatog. Nagsin. Ngayaw-yaw ra siya ra usa, way kauban. Nakis, ate. Pinangga kay na Reverend Tiomboy ang langgam, halap-halukan. Okay. Selfie ang duha, selfie na ito duha be. Selfie 1, 2, 3, go. Okay. Ito, 1, 2, 3, go. Mga ka-idol, isa kayo sa baga si Picoy, ningnaog. Oh, ningnaog si Picoy, oh. Ningnaog, batog sa bato. Ni sila siyang alaga, ni batog sa bato ay lingkod ang pad. Tawga. Tawga.